So guys, mag-unbox tayo ng Globe at Home Prepaid Wifi at saka na rin i-review natin kung okay pa siya. First, titignan natin yung box. Lahat ng angles titignan natin. Gilid, likod, titignan natin ang mga nakasulat at ang mga label nito. Para sa akin, okay naman yung box niya, complete at wala naman damage. Well packaged naman yung Wi-Fi. So dahil dyan, bigyan natin ng thumbs up. So ayun na nga, in-unbox na natin. So first, makikita natin yung modem ng Wi-Fi. Naka-seal naman siya ng plastic. Next, kung anong laman sa ibaba. So, makikita natin yung warranty certificate, yung lalagyan ng SIM card, quick user guide, quick start, at yung sticker ng model number ng Wi-Fi, and yung sticker ng well secured yung package ng Wi-Fi. So next, titignan natin yung laman ng another box na maliit. Makikita natin yung adapter ng Wi-Fi na naka-plastic. Next is yung LAN cable o yung RJ45 na magkoconnect sa modem at computer or laptop. So, titignan natin yung itsura ng modem ng Globe at Home Prepaid Wi-Fi. Mula sa harap, sa likod, yung baba niya, and yung sa gilid. And now, iti-try natin yung adapter sa modem if gagana pa siya or hindi. So, sasaksak natin sa extension. So, yun, gumagana nga yung modem at saka yung adapter niya. So, after natin isaksak sa extension, umilaw yung power lights, yung lights ng Wi-Fi, and yung signal. Magsisearch yung signal yung modem, and it will take a minute. So, ayun, may signal na yung modem. So, overall, okay naman yung Globe at Home Prepaid Wi-Fi na nabili ko. Working naman siya lahat. Wala namang problema.